Ngayong araw guys, tuturo ko sa inyo kung paano i-disable yung notes sa Messenger. At saka paano kayo makagamit ng chat heads. So 2-in-1. So, unang muna, kailangan nyong i-uninstall yung latest na Messenger. Kung ano man yung gamit ninyo. Uninstall. Ayan, tapos, first step natin, pupunta tayo sa browser. Dun sa browser, isa-search natin APK Mirror Messenger. So, yan. Punta tayo sa unang link. Tapos scroll down. Ang kailangan natin is Messenger na in-upload mong August dahil September nirelease yung notes. So yan, pinili natin see more uploads. Tapos yan, scroll down lang ulit kasi November pa to, October. So, punta tayo sa page 3. So dito, may makita na September. Kukunin ko tong August 25, itong Messenger 422. Kahit ano dyan sa August, basta August siya nirelease. So, scroll down natin, see available downloads. Tapos may 4 na version dito. So, kung yung phone nyo, 32-bit, ang pipili nyo lang is itong ARM B7A. Ayan, kung 32-bit. Kung phone nyo naman, 64-bit, ito, ARM 64. Ayan, yung B8A. So, hanap tayo ng version B8A. Itong may Android 9, tapos 360 to 480 dpi. Ayan. Yung 64-bit yung phone ko. So, scroll down lang ulit. Ayan, hanggang makita nyo yung download APK. Download. Pindutin yung download. Tapos, ayan, dahil download ko na, ito yung lumabas, download file again. So, sa inyo, download nyo na yan. Okay, so, pag na-download nyo na, another tab sa browser, ang i-search nyo naman is MRB Patch Manager by Neon Orbit. So, unang lumabas sa link, itong GitHub. Sa GitHub tayo pupunta. Ayan. And then, scroll down lang ulit. Ito yung UI nung app. So, makikita natin yung mamaya. Punta tayo sa releases. Scroll down kung makita nyo yung releases. Punta tayo dito sa release version 2.2.1. Ayan. Scroll down hanggang makita nyo yung MRB Patch Manager 2.2.1.apk. Ayan. So, dahil na-download ko na, ganito ulit yung lumabas. So, i-download nyo to. Tapos, install nyo na rin. Ayan. Pagka-install, search natin MRB Patch Manager. MRB Patch Manager. So, unang nyo gagawin is install nyo tong Chathead Enabler. Sa akin na-install ko na. Ayun ako sulat, version 2.4.5. So, sa inyo, kailangan nyo install nyo muna to. Ayan. Ngayon, pag na-install nyo na, punta kayo dito sa manual. Ayan. Pagka pindutin nyo sa manual, pindutin nyo yung APK files. Ayan. Tapos, dito sa APK files, dito nyo hahanapin yung kung nasaan yung nyo dinownload yung Messenger. So, ayan. APK files. Tapos, itong Messenger 4.22. Ayan, dalawa na yung na-download ko. Pero, ayan. Nakita ko siya sa downloads folder. Sa inyo, siguro, depende ko sa inyo nilagay yung download path. Pero ito sa akin. So, pinutin ko to. Ang sabi dito, already exists dahil nakapag-patch na ako before. Pero pindutin nyo yung okay. Pinutin ko pa rin. Ayan, antayin nyo mag-patch. Then, install. Okay. Pinutin nyo okay. Continue installing. Ayan, antayin nyo lang. So, allow. So, ayan na. Na-install na natin yung Messenger na walang notes. And, pwede nyo rin magamit yung chat heads. So, punta tayo sa baba. Ayan. Meron ng chat heads imbis na bubbles.
So, ayun. Doon lang nagtatapos yung tutorial. Salamat.